Mula dito sa Mount Kalugong, Benguet. EJFS mo na yan. Let's go! Happy anniversary! Ano? Hindi pa naaayos. Kala ko may nag-celebrate. Ano? Shit. Parang mo ah. Celebrate si Jan. Hindi pa naaayos na. Tuling cake. Perfect siya na. Bongo. Ano? Ano ba yan? Friends na kayo ng ano. Kala mo sa akin. Ano ba sasabi mo? Isa pa nag-celebrating. Hindi pa na. Christmas mo. Ba't nag-celebrating? Hindi pa rin na naaayos. Thank you. Oh, effort yun ah. Hindi pa po konta. JFS yan. Sa bird sa good days. Sa good days mahal. Man. Itanshi. Itanshi. Good days. Ayan. Sa 30 ang pinaka-the best ng good days. Itanshi na sila. Ano sa taas? Hello mga kabeshi. So, Ang lamig dito. Ang ako lamig din, super. sa tenga. Sobra. Feeling ko, masama yung pakaramdam ko. Mabigat sa pakaramdam. Pero, Oh, wow. Yes, Burnham Park. The next day.
Gutom yan. Kakakain lang natin. Dahil sayang kasi. Leche Imagine, plan. kaya mo ba itong itapon? Sa good taste pa yan. Kahapon pa yan. Wala tayong ref. Kaya kakainin ko na, sayang. Pag sumakit yung tiyan mo, hindi ko kasalanan. Masarap. Masiram? Sayang kasi. Gulano nga ni inarog kaya? 150. Huh? It's super big. And creamy. And tasty. Dali na. Gusto ko na makaling multo. Charot. Diplomat. Ito hindi pwede pumasok sa loob. That's because there are falling debris inside, and it's due to the Typhoon Maring. They just want us to be safe. Bawal daw kasi may mga debris pa. Sayang naman. Puta ka kasi Gwyneth. Sorry. Sinisi si Gwyneth. Typhoon Maring, hindi ko na... Ay, Typhoon Maring, may mabagang Typhoon Maring. Sino si Maring? Ang tagal-tagal na ano no. Labas niya si Maring. Kaya... Kaya pa ba today? Dito po. Ala, yung bagong ano. Yung sabi ko sa'yo. Wow! Pero mapagalan para sa akin. Mampayat kita digding hayop ka. Pero may ginito. Ay, may strawberry ice cream. Yan na sila mo. Mamaya. Wishing well. Ha? Wishing well. And happy wishing. Ano ka dyan? Ha? Sige, follow. Si Malakas. Oh yeah, masaya mo nga mahal. The face of the spirit of the rock can be seen above. Use your cell phone to find and capture it in the picture. Oh, paano? If I use my phone, aba, wala. The face of the spirit can be seen above. So, pwedeng nasa taas kita, tapos may pipicturean tayo, tapos makikita natin face. Aha, pwedeng siguro nasa taas tayo, tapos baka itong buong lugar na to, face yung makikita natin. Let's try, let's go. Here. Hinihingan na ako bakla. Saka. Sa taas pa? Can be seen above. Here. The face. Here's the face. Wala man bagang face. The face of the spirit. Ah, ito. Pupunta ka dito. Kita ng face. Ah, ito. Ito.
So, eyes, nose. Ay, Like you know you should. Yeah, please tell you why. gallery bagamahan. Ah, Russia. Perfect. Mawatan si Billy. Thank you. Bangga. So, i-tour mo nga kami, sir. This is what you call dupligan. Then, Dupligan is fertility hut. Wow! Yes, dito nagsisex. huh? Sasama yung mga mag-asawa kapag infertile, kapag hindi sila makabuo ng anak. Sa ganito dapat. Totoo ba? Meron mga ritual na gagawin yung lalaki at saka babae. Tapos ilang buwan sila dito magsasama hanggang pag hindi pa rin sila nakabuo, tsaka na pwede maganap ng iba yung lalaki. Tara. Ngayon Saan mo alam po niyo na. nakita? Saan mo nakita? Magbabalik pa tayo. More of these trivia dito lang sa maganda. Dito ano to mahal? Ano yung gazebo, dreamcatcher. Dito daw. Ano yun? Ini ka ro. Ha? Igwa pa naman ako to. Tara. Mapagalan magsaka. O, asan Ito yung... na mga ka-JFS ang tinatawag natin Gazebo Dreamcatcher. Alam mo ba na sa Gazebo Dreamcatcher, dito nagtitipon ang mga kabataan na handang bumuo ng kanilang mga pangarap. Huh? Magtitipon sila dito, magmi-meeting, magbobotohan sinong president. Ano sa taas? Yan talaga rin ang Dreamcatcher bako. Ay. Ay, yun. The Dreamcatcher daw. May po bang flat na part ng Baguio? Nang? Itong flat lang, so tayo kamasa pa. Wala. Pababa na baga. Tayo pa, makakat naman. Ito ah. Ha, ingin. Oh, lugar, arko. Mailamang kong tour guide siya. Tapos pala may wrong turn, no? Nag-bike ko. Self-service pala.
Grabe ka. Hindi mo aram, hindi shoot si Rong Tong. Yung bago mo yan. Bakla nga itong nasa front. Sa front there, sabi niya sa ko. Ilan po? Meki. Sabi sa impay ni. Hala, baka it's a trap. May naman ba kayong signboard? Wala, may ako nahihiling na Dreamcatcher. Yun na to. Dreamcatcher na yun. Huwag yun ang Dreamcatcher. Bako yan gaga. Dawa ba ganyan? Payong. Siguro lang po kita nasa 50 ah. Ano ba daw po ito? Open sila pag umaga? Ay pag banggi? Ba't may mga ganito? Ay, ayun. Pero makaay magduman mag-agi? Dreamcatcher. Di para paikot pa kita. View deck daw mahal. Ito dyan. Ano yun? View deck. Itong igwang platform kung sa imahihin mo ang yan sa baba. View deck. Ito na? Yan ni. Ay nakaharang ba ka? Diyos ko tinachara-chara. Ah, okay. Yan ni. Yung nadaya. View deck na yan. Baka nasubukan ba? Pababa na ini. Mayo na. View deck. Taray. Duma sa Dreamcatcher. Dakol pa doon ah. Iba pa. Oh. Iba pa mo. Syukot. Kadlagan na ba gani? Ay, turis. Nadiri mo nga ni Daa. Nagsisyokot lagi. Basahin pa ni. No, hindi. May naman signboard. Mahulog nga na kita di man mamamang ka to. Ay, mayo na talaga. Agihan lang talaga niya. Pasawayin ka. Luman na sa Dreamcatcher. So, ini ang Dreamcatcher. Ah. So, walang More Dreamcatcher. of these trivias and more of these packages. If you will continue to like, share, and support our page by View deck 1 na eh. Asa na dito? Ayun. Pwede na mo ba dito? Ha? Paano ka dyan? Kape. Good. Coffee please.
Pagod si sir. Pangalim na kita. Iglisera yung pusa. Hello, my name is Hydro. Would you like to take a picture of Hindi yan pusa. Dog ka. Ano ka? Meerkat. Oh. Pwede pumasok? May nakalagay baga. Ming! Char. Ikus. Pwede baga. Yes, sige. Hello, my name is... May nakalagay, Hydro. Would you like to take a picture of me? Hindi mo nag-aato ba? Char. Ming. Ano ba ba ito? Ay, bro, to. Hindi ko sa imo, mas na. Lingon mo na. Wala, maikot ka na naman para magbaga. May tao. May tao. Ay, pinag lang. Video lang pa ba? Hinihintay ko pa ang matumba. Saan tayo sa nag? Mind's view. Ano meron doon? Ikaw. Nang di na puro para-paraan, yan ka na naman. Yang mga tinginan mo na yan, alam ko yan. Huwag kang maila. Firstly. Oo. Three for 20 lang. So, ano? Ay, pag ano, sakyan. Yung ano. Burarit yung pag-abot sa Bicol, mayop. Hindi na lahat eh. Maganda sana no, kung maka... So we are here at Wright Park. Kanino nga pinangalan si Wright Park? Pinangalan siya kay Mr. Right. Alam niyo ba si Mr. Right? O, doon sa kanta ni Kim Chiu, ikaw na ba si Mr. Right? Ito yung inspiration ni Kim. Ay, may mga fish. Fish yan? Nali. Baka sa picture ang ganda nito, pag sa personal, expectation Ganun versus talaga. reality, charot. Kaya nga na, naka Lightroom. More filter. Naka Lightroom. Ang ganda ng bahay. Pwede ba picture dyan? Pero kung nasa ibang bansa na talaga ako, Hindi yung mga pine tree. mamaya. Yun na, mababa kita doon. Dahil nakatama sa katalangkawan ng hagdan. Okay, fine. Mafagan. Time check. 1:45. Diyos ko, tayo pala sa kakain. Exit maganda yan. Ini lang mo.
Pwede mag-ihi digdig. No, minimintay namin. Muklo, maihi man lang ako. Wag. Picture. Okay, 1, 2, 3. 1, 1, 2, 3. Waki! Waki! 1, 2,